Hey guys, eto na. Dito ako sa Sauced and Loaded Burger and Wings. Ayan, dito tayo kakain. Dito tayo magmumukbang. Eto, nandito sila ngayon sa Cabantian, Deca Homes. Nandito na talaga sila sa may kanto, ayan. Ayan, sa may gate lang. Tapos, mga few steps lang, andito na yung tindahan nila. Ayan, Sauced and Loaded Burger and Wings. Tara, pasok tayo. Slightly open si Shai. Yay! Andito kami sa Sauced and Loaded and Burger and Wings. Ayan, social yung ganda ng ano nila, oh. Ganda ng table nila, tsaka chair. Ayan, may pa high chair, tsaka high table pa sila. Ayan, ayan silang mga ilaw, ganyan. Cute. May mga pa-tag pa sila dyan. Ayan. May mga pa-sayings pa, pa-quotes. Yan, may fries sila dito. Yan, nachos. Then, may mga milk tea sila. Na lemon. Pili lang kayo, may iced coffee. Silang, titingnan natin yung lahat later. Yan. Yan, pwede ka mag-picture taking dito. Yan. Pwede ka mag-picture. Ayan, may pasaying sila. Yan. Ito yung beef burger. Chicken burger. Buffalo wings. Garlic parmesan wings, hand sanitizer. Maglagay tayo. Ayan, safety first. Hi guys, it's me JD and welcome back to my channel. Ayan, for today's video, magmumukbang tayo guys. So, ayun na nga, andito ako sa Sauced and Loaded Burger, Chicken and Wings. Ayun na guys. Ayan, kitang-kita nyo naman yung burger, ang lalaki. So, eto, chicken burger. Tingnan nyo naman yan. Chicken burger. Tapos meron din tayong beef burger, guys. Tapos ito, yan. Buffalo wings. Sarap. Yan. Tapos meron tayong curry wings. At itong paborito ng lahat, garlic parmesan. Yan, chicken. And itong classic chicken nila. Ayan. Ito. Tsaka ang kanilang nachos! Guys, excited na ko! Ayan. Guys, saan tayo magsa-start? Oh my God! Ito, siguro mag-start tayo nitong beef burger. Yan. Sobrang laki ng burger nila, guys. Ang patty, may kamatis pa. Ayan. May pa-lettuce pa. O, diba? Laki ng burger. Guys, hindi ko itong ubusin lahat na baka ma-impact yun. Taste test lang. Right? Hindi kayo. Ang sarap ng patty, grabe. Burger King, kabahan ka na. Ito yung beef burger. Ang kapal ng patty, guys, is ang may mga ano to, may kamatis siya, may mayonnaise, may ketchup, tapos merong mustard, tapos may cheese, ayan, tapos may lettuce. Itong beef burger nila, ayan, sobrang laki, guys. 85 pesos lang to, sulit na sulit, sobrang sarap, promise. At try din natin tong chicken burger. Kita nyo naman. Kita nyo naman. Ang laki ng chicken. Ito yung kakainin natin, guys, kasi yung sarap to na part. Lasag. Sobrang sarap. Beef burger 85, chicken burger 75. Sulit na sulit. Ayan, so ita-try natin yung wings. Itong buffalo wings. Buffalo wings. Ayan.
May pipino tsaka pinya pa. Tapos grabe yung sauce. Ayan. Tikman natin to guys. Ito. Yan. May cheese. May baga cheese. Sarap. So, text nyo ko or chat nyo ko kung saan talaga yung location. At may discount kayo guys pag subscribe kayo sa channel ko. So, subscribe yan! So, itong peri chicken na naman yung try natin. Yung buffalo wings pala kanina guys, 125 pesos. Tsaka itong peri wings din is 125 pesos. Pag nag-subscribe kayo, may discount. Diba? Subscribe na yan. Tingnan nyo naman ako kumain ng wings. Walang naiiwan. So next guys is itong classic wings. Ito yung kung hindi ko mahilig sa maanghang at hindi ko mahilig sa saucy na mga pagkain. So itong classic ang para sa inyo. Same pa din guys, 125 pesos. Ito guys, ang sarap niya kasi maanghang siya. Tapos may creamy cheese, ganun yung lasa. Kaya, try nyo na lang dito guys. Sobrang sarap talaga. Guys, sobrang may padip pa pala. Malinis sauce. Wala ko kita. Ayan, may pasauce pala. So, kita ko sa inyo. Kain tayo. May padip. Nasa dip, uy. Ang sarap ng dip, guys. Sobra. Pwede ng ulam ang dip. Ito ba yung classic na chicken? Tama. Diba? Chicken ball chicken. Ito, ito. Same, 125 pesos to. So, ito, buffalo wings, peri wings, tsaka classic is may 6 cuts. Ito siya guys. 125 pesos each. Sobrang sulit na. Ito guys, hindi pala to garlic parmesan. Yung sabi ko kanina, hindi pala to garlic parmesan guys. Chicken popcorn. Ayan, chicken popcorn to. So, kuha ng isa. Dip din natin to. Ito, bili na din ang KFC nga. Flavored shots. Okay, so the last one is the nachos. Yan. Nachos guys is 120 pesos. Oh my god, try natin. Makulbaan na ba si Taco Boy? Try natin guys. Last bite na chicken burger. So guys, ito na nga. Hindi ko to kayang ubusin guys ha. Kaya may empatsyo ko, uhot doon ako ni Tanan. So ayan, sobrang sarap ng beef burger, ng chicken burger. Ay grabe. Yung buffalo wings, yung peri wings, at yung classic. Tsaka yung
Ay, sorry guys. Tsaka yung nachos, grabe. Ang sarap, busog na busog. Ayan, so, yung favorite ko dito, nagustuhan ko talaga is itong sa burger, mas bet ko yung chicken burger kasi favorite ko yung chicken. So, ayan. Mas chicken akong tao. So, chicken burger. Sarap din yung beef, pero yung favorite ko ito. Tapos sa chicken, masarap lahat. Especially na itong chicken popcorn. Ayan, favorite ko to. Yung maliliit lang, yung wala nang buto-buto. Tapos, diretso mo lang, i-dip mo lang siyang ganun. Ayan. Tapos kayo mo na. Sulit na sulit. Drinks natin is lemonade. Try natin yung lemonade. Grabe kadako. So, itong lemonade na malaki na to, 65 pesos only guys. O diba, 65. Ang mura lang guys. So, ito guys, lemonade nila. Ayan, may pa-sticker pa sila. O diba, social ng packaging. Ayan. 65 pesos lang to guys. So, tikman natin. Nilid siya. Okay ko. Ayan. So, kung gusto nyong dagdagan yung sugar or gusto nyong bawasan yung sugar, pwede nyo naman silang sabihan kung anong level ng sugar ang bet ninyo. 100%, 50%, 25%, at sila mag-a-adjust guys. Ayan, mag-a-adjust sila para sa inyo. So, next is, paborito ng lahat, milk tea! Ayan. O, diba? Bongga ng packaging, lakas makamakaw milk tea. Macau, kabahan ka na. Yan. Burger King, kabahan ka na. That time, kabahan ka na. Macau, kabahan ka na. Sosyal na sosyal. Yan. Ba? Sosyal? Sorry kung baliktad cellphone kasi yung gamit ko. Ayan. So, may pa-sticker pa. Sarap yung milk tea. So, dito guys, pwede din kung 100% sugar, 50%, 25%, sulit na sulit. Ito palang milk tea nila guys, meron silang 55 pesos, tsaka yung malaki is 65 pesos. Meron din pala silang ano guys, iced coffee. Pero hindi lang ako mag-coffee kasi gabi na. May packaging din guys, ayan, may sticker. Social talaga. Ayan, may pa-sticker sila. Hindi ko ito mauubos lahat. Pinakita ko na talaga sa inyo to. So, one last bite ng chicken popcorn. Sarap ng chicken popcorn. Ayan. Ayan, dip lang natin. Diba? Diba? Again guys, may discount kayo kung nag-chat kayo sa akin. And then pag nag-subscribe kayo sa channel ko, may discount kayo dito. So buy guys, 85 pesos, 75 pesos, 125 pesos, 120 pesos para sa taco, chicken popcorn, yan, classic wings, buffalo wings, peri wings, ayan, lemonade, tsaka milk tea. Saan pa kayo guys? Andito na. Punta na kayo dito guys. So, sauce and loaded. So guys, don't forget to click their page. Ang pangalan is Sauce and Loaded. Na andito ang ilang mga pagkaon sa Facebook page. So kung naamoy bet dito guys, i-chat lang sila para ma-deliver nila ang pagkaon dira sa inyong mga panimalay ninyo. Diba? Panimalay ninyo. Ma-deliver nila mga pagkaon dira sa inyong mga panimalay para steady lang mo, diba? Di na mo kailangan mag-atade. Pero you can visit their store here at Cabantian, Deca Homes. So, gamay lakaw lang guys, gikan sa may gate sa Deca Homes. Mabot na mo sa ilang store. Grabe ka-accommodating ang ilang staff / owner guys. Grabe ka cozy. Grabe ka nindot good ang vibes lang sa ilang store. Ang ganda ng lugar, ang sarap ng pagkain. Hindi kayo magsisisi dito guys. Tapos very affordable ang price. So ayan, packaging pa lang daan guys. Grabe na, legit lamig. Ayan guys, salamat. And don't forget to subscribe to my channel guys. And then like, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell
para ma-notify kayo whenever I posted new videos. So, I'll see you on my next vlog. Bye!